games. Big sana talaga yung high win rate. High win rate. Ngayon, dito papatunayan ni Super Prince ang kanyang pagka-super mage. Pag napagana tong Eve. At malalaman natin yan sa game na to. Sa mga nanonood, kahit sa TikTok o sa YouTube, may TikTok Goodie Bag Laureate guessing game. Mag-ready na kayo, it's game number 2. Makabawi ba ngayon ang Blacklist International or didiretso ba ang momentum ng Fnatic Onyx Philippines? Eyes on the jungler. Oh, may kita agad. Oh, ayan na. May ice na agad si Escalera. Escalera. Ina-ice baby si Sensui. Dati niyang ano yan? Wait, sorry. Si Sensui ay dating teammates ni Super Prince pala. Ni Super Prince, yes. Anong season nga ulit yun? I think that was season 10. 10. O, di ba sabay pa tayo? Uy, appear. Huwag mo apiran yun. Wow. Sige, mamaya na lang. Hinabol talaga niya eh. Mamaya na lang, Chantel. Huwag ka mag-alala. 3 appear tayo. O, di ba? Well, speaking of the appear here, ito na nga yung appearance ka na ginagawa ni Escalera. Nakita nga din si Haji. Aray. Okay. Tinupok. Okay. Tinutusok lang ni Sensui. Remember, high win rate din si Sensui sa Predrin. So, mas confident siya dito. This was their first series na gamit niya. Hindi natin nakita si Arlott for like ilang games. Binaban eh. And Binaban sobrang siya. importante din talaga in case of team fights. Kasi if kanina kung pag-uusapan din natin how that Eve went, pinag-uusapan mo on paper na hindi nga naging effective yung naging choice ng Eve on some teams, on some games. But dahil na nakuha nga nila dito yung Zong, pwede. Kasi there's one I'm looking at is the Eternal Guard na pwede makapag-counter din once mag-RWM. Oo nga eh. Madaling pang sagot, no? Oo. Ay, by the way, yung build ng item dito ni Kelra, nag-leather jerky po na tsaka 2 kutsilyo pang attack speed. Oo, kailangan niya para mabawasan yung damage output ng isang Clodiwaps. Pero eto nga, ramdam ko sa Onyx yung pindot kasi remember, ganito din yung situation nila noong Season 12 na kung saan mas nakakaangat sila sa Blacklist International. And mind you, magiging yung history ng mga new members ng squad na to ay gusto rin makapasok agad sa playoff. Jem Colado, Jem, Dragon Tail, counterplay from Jem. Pero naka-out si Edward using the ultimate. At okay, Mage, real world manipulation. First objective, kuhang-kuha ni King Kong, Fnatic Onyx Philippines. Okay, so maybe this plays with the area of effect na pwedeng gamitin ng isang Eve. Real manipulation na walang pwedeng makalapit. Also add slow na pwedeng lumapit dun sa turtle. At saka para meron threat pa, di ba nakita natin, grabe yung pagsuwag ni King Kong kanina para mas hindi pa makalapit dito yung mga kalaban. Oy, wait my lang. glove. Haji, Face 1/2 check. HP. Biglang nag-call na dito ng flicker na ang Fnatic Onyx. So alam nila na medyo mawawalan si Haji ng onting ump ng confidence without that flicker. Lalo na level 4 na rin siya. Well, speaking of hero matchup, Edith 75% win rate with games played 4 against Luzong. So nagkakataroon nga ng mismong contention on how backline is so important even sa side lanes ngayon. We're looking at the story of these ex-laners, Gem and also Edward. Kanina muntik na rin siya dito, pero the response of how Arlott or even Escalera wanted to aid the guy na pwede makuha si Edward, ang bilis nila umikot. Kaya ano din, iniikutan din talaga ni Escalera kasi alam niyo dito yung difference nung 2 heroes kasi yes, meron nga siya Ice pero meron kasi namang Primal Wrath dito yung isang Edith. Nanakaw pa ni Kelra. Crucial yun Medyo dama mo yung taas ng crab coin lately. Sarap kunin yan kasi minsan umaabot 140, 150. Bilang gold laner. Syempre naman. Jackpot yun kasi kung gusto mo ng damage, kunin mo na yung gold. Oo, kala mo nakakuha ka ng hero. Anyways, doon mo nga masasabi na itong Fnatic Onyx ay larong-laro. Okay, yun na nga. Slash in, final slash in. In rhymes. Parang ganun pala yung play na gusto gawin na dito ng Onyx final slash tas diretso real world manipulation. Sa loob, no? Kita nyo, parang almost sabay yung pagkakakast ng mga skills. But by the way, good flicker para dito kay Yui kanina at nakatakas siya. Yun naman yung sinasabi natin na after nun, hindi continuous yung crowd control. Just looking at that play, no? Ang hirap din Madami kang pwedeng ma-force out sa Blacklist International kung paano nila sinasabay yun. Either you will commit or not. Kasi yun yung time na pwede kang mag-back away. Yun yung time na pwede din mag-follow up si Keller. Again, pwedeng i-amp up ng Fnatic Onyx Philippines kung paano siya nagsimula. HP on the turtle. So final slash, nakita to ng side ng Blacklist International. Napagamit na ng entry si Kelra. Pasok ngayon si Escalera naman. King Kong will take the Beyblade Retribution. Pero pula to si Escalera. Hoeb will take that kill.
At ngayon lang natin narinig ang side ng Blacklist International na nag-cheer. Kaya finally nakakuha sila ng magandang opportunity para kunin pa ang purple na to. Verified yan si King Kong. Masyadong napalalim. Tingnan natin sino makakuha ng purple. Nakaw ba? Mananakaw nga! Sensui confirms it. Alam nila kasi na nagamit na ni King Kong kanina yung retribution. So, diretsohin na lang din na para makaagaw doon sa ibang objectives. But yeah, for Blacklist International, good call for them. Now, for Fnatic Onyx, kailangan silang maging maingat ngayon. Kasi ramdam na natin yung sustain or yung motivational roar ng isang Minotaur. Kaya naging mas matagal dito yung Blacklist International pagdating naman sa mga team fights. Tsaka, hindi to kagaya ng mage kanina ng side ng Fnatic Onyx na Luyi, nadama mo kagad yung early game damage pag nag-combo. Sa pagkakalam ko kasi, ang hirap mag-scale ngayon ng Eve talaga, kaya nawala sa meta eh. Tapos kailangan mo pa yung stacks, kailangan tumatama pa yung mga skills mo from time to time para talagang mas mataas yung, or mas madami yung pwede mong i-protect pagdating doon sa deal manipulation. Pero nakita naman natin, para dito sa dalawang marksman natin, meron naman na silang core item actually. So ang pinakakailangan na lang gawin dito is wala silang ma-miss out na resource like minion wave para hindi sila magkaroon ng gap. Doon na pinanood mo doon na yung Eve, nahirap mag-scale. Yun lang, heavy spin, kumo-connect. Kalate boy na si Sui dito. Oh! Hindi siya nakapag-ulti. Wala siyang makuha ditong lifesteal. Ay! Pero Sui! buhay pa rin na. Ang kunat May pare. shield, may shield! Nabuhay siya. Masyado siyang natulak ng heavy speed. Hindi ko alam kung tumama mo yung mga skill ni Super Prince. Oh, parang medyo nagkaroon sila ng miscalculation ng moment na hindi na rin na-slow. At si Haji nakuha na doon si King Kong. Haji getting the kill. Okay, with the laban. BMI. 1v1. Alam natin, gusto natin makita yan. Ay, Vintage Oheb Gelra. mainit ang mga gold gainers natin. But for Blacklist International, maganda dito na nakakakuha sila ng turtle objective. Parang nagpapalitan lang actually ng rotation tong dalawang teams natin. Nag-ayos ng upo si Gelra dito right after that turtle. Meaning parang sinabi niya, okay, wait lang ha. Ayusin ko lang yung buko. Paano? Okay, wait lang ha. Ayusin ko lang ang buko. Narinig niyo ba yun? Narinig ko eh. Umaabot pala sa'yo. Wow. Yung paano nga sila nag-adjust doon and looking at how the items is going with Kela. May dalawa na yung Ate Chantel. May scythe na siya. Yes. Volume side. Halos parehas lang yan eh. Parang nagkaiba lang magic item yung isa. Parang same lang din sila. Pinagkaiba lang. Isa magic, isa physical. Conceal double. Oy, makikita ni Sui. Oy, binanata niya. Oy! Walang takot. Oy! Kuya mo si Sui doon ah. So nag-flicker out doon si Escalera sa may Lethal Wanderer para meron pa siyang isang dash. So yun pala yung naging strategy niya noong moment ngayon. So mainit ngayon. Fresh start for Blacklist namang sila. Very little versus Fnatic Onyx. And kailangan mag-regroup ngayon ng Fnatic Onyx dahil pinipressure yung bottom lane. Tinaming hits kay Oheb. Nice defense. Blacklist International slowly getting back the lead. May nakuha na Torres sa taas. Ayun pala. May nakuha din Edward doing the busy work din. Also clearing the wave. Again, babalikan natin ulit yung Eve. Yun yung sinabi naman natin na sa pag-edit, parang meron ka ring marksman. Kung na-defensahan man dito ng Fnatic Onyx yung Torre kanina sa baba, nasira na rin ulit ngayon. May ipit si Yue. Si Yue ang target ngayon ni King Kong and finally nakakuha sila ng magandang combo with Super Prince. Pero okay, hindi enough yung abrasion strategy to get the damage. But yung onward shatter ay nandun. Ang dami nagkakatalunan. Matagal pa ang bagong taon. 3-4-2 situation. Jem! Mulado ngayon. Ay! Si Jem, tumatakbo ang dragon, tinatakbuhan yung Lord. Pero nandito pa rin si Edward. Papalagpa si Edward with a robot. Okay, Ay! Flicker! Grabe, Gundam! Gundam Zero! From Agent Zero to Gundam Zero. Gundam Gaming, nanood ka ba nun? Edward with the play. Yun na yun. A very risky, calculated reward. And yun yung magugustuhan mo kay Edward, kaya siya pinansag ang Agent Zero. Yung mga risky plays niya. Tandaan natin, nagkaroon ng meta na yung XP lane kailangan makunat. Pero sabi ni Edward, wala naman sa kunat-kunat yan, nasa galaw. Oo, nasa damage din yan. Oo, okay. This time, 1.6k lamang na blacklist. Pero online na si Edward Balboa mo. Oo, meron din siyang Radiant Armor para dito sa ating game. Kaya din matapang na din siya na pumasok anytime plus the Dominance Ice. So for Fnatic Onyx, kailangan nilang ma-secure itong Lord. Pero ready din ang Blacklist International para mag-contest. Ready mag-entropy si Kelra dito. May nakap na gagawin. Sino makakuha ng Lord this time? Si Kelra. At tinakita na nga natin yung real world manipulation kay Super Prince. Pero umiwas doon. Humahabol! Sige pa rin pa sila dito. Mayroong tower. Pero ang ganda na pasok ni Jem. Let's see Blazing Sumet para kay Kel1. Pero hindi enough yung damage output. Nakapag-counter go
Sobrang ganda naging palitan doon ng Blacklist International. Kung akala mo wala na pagkakataon para makakuha ng Tonsensui on making that work, doon mismo si Yuan even Haji save getting that kill sa Fnatic Onyx Philippines. Akala natin pa natin Onyx yung lamang during that time. Masasabi ko lang, beautiful ML in the words of Wolf. Oh, beautiful MLBB. Kasi Sobrang ganda. medyo nag-overextend dito yung side ng Fnatic Onyx during that time. Oh, Pero 1v1. nababawi pa rin naman yata nila. Ay, grabe naman yung palitan ng dalawang juggler. Cyrix laban kay Stephen Castillo. Okay. Super Fit Flicker out, real world manipulation. Laban na lang to. Entropy para kay Kelra. This time, bumabanat na si Kelra doon sa bandang likod. Pero Escalera, sasaluhin niya yung mga thought. Ang kunat mo, Stephen Castillo. Sensui, again, soaking everything. Dito na binubuo sa atang Fnatic Onyx. Kailangan din kasi kuya na Sensui yun again. Yun Ayun naging, na. ay, teka lang. Ayan na, May call, may heavy spin. Ay, nakapag-flicker! Don, nasa loob ng tore ngayon si Gem. Tagilid. Pwedeng humabol dito ang Blacklist dahil nagamit ang ibang mga skills ng Flicker out. Fnatic Onyx. Flicker out, maghabol pa si Sensui. Sinahabol talaga. Entropy! Entropy. Entropy out! Eto na ang Dragon! Ay! Petrify on the tree! Pero si Edward, sino ba ng armor? Tingnan natin. Blazing Duet para kay OM dito, kay OM. Si OM! Ay! Muna, kill one. Hinaharap ni OM! Ay Lord kasing maano eh, may mini Lord eh. May EG Boy. Habang sabi ng Blacklist International, kalma lang. Entropy na naman si Kelra. Amba laban sa amba. Grabe yung, alam mo yung mga tropa mo nag-aabahan. In and out. Ambahan lang. Hawakan mo nga sa tenga, hawakan mo nga sa tenga. Sige nga, ikaw nga. Grabe yung naging laban yung walang naging casualty. Nag-exchange lang talaga kung sino talagang bibitaw o sinong mismong magbiblink ka agad. Pero walang naging problema din doon yung Fnatic Onyx Philippines. Ang galing ng Fnatic Onyx Philippines doon na masasabi ko iniwasan nila yung iwas pusoy sila doon. Oo. Kasi kamunti ka na yun, nice usage of the retry ni, I think, if I'm not mistaken, nag-retry si King Kong just to slow someone. Or kung hindi man, basta may Yung na-slow. naramdaman Oo, may kasi na-slow. nila nahahabulin anytime eh. Oo. So, naramdaman din nila na parang pwede yata. Feeling ko yung comms nila doon, kung mapapanood man natin yung replay. Oo. Sige nga, sige nga. Ay, wag na pala. Huwag na, hindi pala kaya. Parang ganun na nangyari. Pero makikita natin dito para sa Blacklist International. They are on the lead in terms of a pull. Pero si Escalera meron ng plate armor. Plate armor. So, expect either naharapan niya dito. Kasi si Oheb. Oo, si Oheb. Actually, pwede niya rin harapan si Edward. Kasi may damage din na binibitaw pag naka-primal rush dito yung edit. Speaking of damage, Super Fist and Kelra, ang kailangan bantayan ng Blacklist International yung lockdown, yung combo ng Eve at mismo ni Escalera, sobrang deadly. Na kailangan nila tingnan kung sinong unang lalapit. Deadly magic damage yan. At nakita mo yung burst damage ni Kelra, yung ginagawa niya, entropy superposition. Yung ginagawa niya pang-poke. May Kakalahatiin purify yan, niya lang. Oo, kakalahatiin niya lang yung kalaban niya eh. Ito na. Ito na ang Filipino Lord Axe! Gaganin sino makakuha si Kelra! The Filipino Savage! Pero ka-counter ko ngayon, ang 1.3K na kalamangan ng Blacklist International. Blazing Duet wala tatamaan ngayon. Tumatakbo na Super Prince, sumulutang pala. As Fnatic Onyx will respect Blacklist, pero makikita si Kelra dito. Naku, huli ka! Madadadge mo ni Kelra. Mabubuhay ba siya? Hindi na! Huli ka, pero di ka kulong! Pero ang dami mga skills na nagamit by the way during that time at nandito pa rin si King doon sa may middle lane. Makakapag-push ng Torre pala si Kelra dahil nakafocus yung defense kanina ng Blacklist doon sa may bottom lane. Si Escalera pala yun. Si Escalera yung nag-buy time. At nararamdaman natin ngayon ang damage ni Kelra with this Nathan. Entering also late game na rin. So ito yung kailangan din nila abangan. Sino pang pwede makapagsukop ng damage na to dahil hindi ka nagagamit dito ni Kelra ang entropy para mag-change position. Torre na Kahit lang. na mismo yung purify. So sobrang calculated nila yung frontline na kaya nilang isukap lahat ng Blacklist International. Sumasakit na sila, no? Nagkaka-scaling na yung Fnatic Onyx. At nararamdaman mo na yung damage output ni Kuya Kelra. Great movement mula kay Escalera. Nalituhin na lang yung Blacklist International para i-pick off na lang siya at makakuha ng space yung Fnatic Onyx. Tsaka dahil dun sa space na yun, nakasira na ng Torres sa may top lane. At may kita natin dito for both teams ay parang inaabangan na lang nila is yung kung kailan sila magkakaroon ulit ng opportunity to have the team fight, which is doon sa may mga Lord Pit. So for gold laners, halos pantay actually pero mas madami nang nakukuha dito na creeps or minions actually si Kelra. Well, Oheb also getting all the gold cards against Nathan.
So possibly making the possible winning condition damage. Again, yung BMI and Blazing Duet. Ang pwede makapagbabad sa backline ng Fnatic Onyx Philippines. Yun yung pinaka-problem na kailangan nilang gawin. Okay. Dahil nga, paano mo ipipenetrate dahil sobrang... Oh my goodness! Escalera! Pwedeng i-first down si Edward dito, mga kapag-ultimate pa. Si Edward hindi nakanan ng Ay! Kaya niya lang pinat dito. Ngayon, nag-back ang Fnatic Onyx. Pero nakita mo kung gaano ka-dangerous yung combo. Humarurot si Escalera na mula. Yung Si final Edward. slash. Grabe din yung naging gulat nila doon. And they forced Blacklist International na mag-respond ka agad. At saka nung moment na yun, meron pang nakuha na flask of Oasis si Haji. So tumaas yung heal. Kaya din na-sustain dito after the flicker from Edward. Pero may added damage naman ngayon for Super Friends dahil nakabili na rin siya ng another item para sa kanyang Eve. Sakit so expect na since merong Ice Queen 1, okay, matagal natin hindi nakita si Ice Queen 1, meron pang counter doon sa Spell Vamp or any life steal. At Snow. So talagang ang gusto mangyari dito na side ng Fnatic Onyx is to create a space para gagawa sila ng boxing ring. Super lagkit na niyan. Super lagit na yan. Pag nasa loob ka niyan, talagang para kang nasa kumunoy. Hindi ka makakagalaw. Grabe yung Void Crystal. The potent scorch damage na meron ngayon si Super Friends. Init lamig yan eh. Ice Queen 1, tsaka yung Glowing 1. Naka-Glowing 1 ba siya? Naka-glowing one. Bakit naman ang panahon na yun? Init lamig. Pasmado ka niyan, o kaya kung... basta yung Ice Queen 1, alam mo na yan. At nakuha nga dito ni Super Friends ang Little Wanderer. Okay, Heavy spin. entropy in. Pasok ngayon si Kelra. Nandito si Escalera sa balalikod. Binabanatan si Yue. Yue with the flicker in. EG Boy tatamaan si Kelra. Kelra is down. Escalera is down also. Masyado na malalim ang side ng Fnatic Onyx to the point of Blacklist International ngayon ang kalamang. At Blacklist will now transition into the Lord. 9 to 5. Free reign ng Lord para sa Agents. Grabe yung ginawa ni Yue doon. Tinarget siya ni Escalera pero nakita niya yung opportunity na ilatag yung Eternal Guard para mahanap yung mga backlaners dito ng Fnatic Onyx. Kaya nagkaroon sila ng space, nagkaroon sila ng entry point kung saan sila magkakaroon ng play against the Fnatic Onyx. And the second item on the Blood Wings, nakapagbigay ng extra protection for this Vexana na Grabe. pwedeng bumabad. At nagawa talaga niya yung pwede nang i-hold against Fnatic Onyx Philippines. Okay. Ngayon, depensa ngayon ng kupunan ng mga Sonics, pero madami pa rin kailangan gawin. Meron pa rin mga Tori ngayon. Ang Black and Yellow, well now, Fnatic, but kailangan nilang gawin dito. How do they want to equalize now the waves? That means even the defense na meron sila ngayon with this damage. Pero kasi yung Fnatic Onyx, meron din silang damage eh. Parang nagiging crucial lang para dito sa dalawang teams natin is kung kanino yung mas maganda na follow-up doon sa initiation. Kasi diba, nanalo kanina yung side ng Blacklist International sa teamfight kasi hindi pinansin ni Yue. Si Escalera, nag-flicker siya, tapos nilatag niya yung Eternal Guard, hinayaan niya na si Escalera. Tapos nag-shift yung mga kakampi niya, focus for kay Escalera, the rest focus doon sa na-set-upan ni Yue. Tinarget siya ni Escalera, no? Pero gandang flicker para kay Yue din. And yung damage output, kailangan din i-respect. This is Blacklist International getting the lead. And feeling ko nagilid ang Fnatic Onyx. Kailangan nila mag-i-pogi dito. Kasi nakakailang teamfight na nalulugi sila eh. Nakakailang teamfight attempt eh. Diba? Nakakala mo makakapatay sila. But the problem, nai-heal ng Minotaur. Oo. Malaking bagay talaga yung pagkakabuild kanina ng Flask of Oasis. So ngayon for Blacklist International, edge nila is mas matagal sila sa teamfight because of the sustain. Pero pang immortality dito si Sentry. Ngayon naman for Fnatic Onyx, scaling yung Nathan nila, si Kelra. So mabilis lang para sa kanya. Meron pang Blood Wings ngayon. So May shield. may shield. So mahirap siyang targetin ngayon. Kailangan ma-protektahan nila dito si Kelra and at the same time makapitalize nila yung inward manipulation naman ni Super Prince habang nag-free hit dito yung Nathan. Yun yung naging problema din ng Blacklist International early game, yung soak up. Pero ngayon, sobrang confident nila na bumabad in terms of the poking capability na pwede gawin ng Fnatic Onyx Philippines once they want to force something out of this composition. Kaso nga lang, they might be now in the danger of defending this base. Habang kiniklear ngayon ng Blacklist International, pwede lang magawa for this one. Yung ginagawa ng Blacklist, umaalis lang din sila dun sa real world eh. Nagigets nila eh. Kapag dun tayo lumaban sa real world, tagilid ang Baybor. Oh. So I think kailangan magamit ng tama yun ng Fnatic Onyx. Pwedeng hindi pang kill eh. Pwedeng pang zone lang siguro. Parang
From the moments of the early game, ang ginagawa lang talaga dito ng Fnatic Onyx Philippines, I call it the lockdown against strategy, kung saan paano biniblend ni Escalera yung final slash and mismo sa real manipulation. Sobrang lakas na lockdown yun. So kung marerespeto dito ng Black International, again, we're on to the late game. Ito yung power spike ng isang Nathan. And if you want to capitalize on this once again, kailangan maging tama yung position, even yung pag-layer ng skills nila. Sakto-sakto sa sinabi ng dalawa ni Manjin kasi parang nagiging struggle ngayon for Fnatic Onyx. I think na yung pinaka-concept nila dito is Escalera, magpa-final slash siya habang naka-real world manipulation, parang ihahatid niya doon. Tapos palalalimin ni King Kong with the heavy spin. Pero nangyayari, yung nata-target nila, hindi nila nasa-secure. So kailangan nila ngayon ng proper layering of skills dahil sinisimulan na ng Blacklist dito yung Lord. Onward or chatter! Burst it down! Si Escalera na Blacklist International! At ngayon alam nila na kulang ang Fnatic Onyx. 4 on 5. Magki-clear na lang si Kelra. Ko-contest ba to ng Fnatic Onyx? Medyo mahirap para sa kanila, not unless Mahirap lumapit dito. Mukhang hindi. Bigay to. Tsaka kung may Cyclone Eyes, siguro pwede ipilit ni King Kong. May Cyclone Eyes na si Diretso Heavy Spin, pero dahil wala, makukuha dito ng Blacklist yung Lord. Sobrang ganda ng position doon ni Edward. Finding Escalera. Again, naka-immortality din yung Edith na to. So with all means necessary to take him down, ginawa ka agad ng Blacklist International. Slowly, we're rising up to 72% real-time win rate for the code. Sobrang galing ni Edward doon sa play na yon. At ang daming mga play na siya yung nagsisimula, no? With this immortality. Ang hirap patay niyan. Maiilang ka kung i-go mo ba yung isang Edith eh. Gamit na gamit team dito ni kabisado ni Edward na naka-quantum charge siya. Talagang nag-front din sa dito against the players of Fnatic Onyx. Tsaka alam niya dito na ang taas nung balik buhay na concept. Kaya since yun nga, nabagit imagine merong immortality, grabe yung lifesteal mo. So bakit hindi na lang ituloy-tuloy? So parang dalawa ngayon yung masakit sa ulo ng Fnatic Onyx kasi parang dalawa yung damage dealer. Aside from itong Vexana. Tama ka doon. Kung ganun kasakit ng ulo, kailangan ng paracetamol for this one. Dahil kailangan nga nila susunan nito, may Lord push sa taas, may wave na papasok din. So, depends if Blacklist will push the situation. Entropy out para kay Kelra. Papasok na yung Lord dito. Ang hirap na entry to kasi this is still a Nathan. And this is also an Akai that can push out the minions. Disiplina muna ang Fnatic Onyx na alam nila na kailangan nila magstay sa base na to. Parang inaantay nila na merong mag-asimag para dito sa Blacklist para naka-ready doon yung heavy spin ni Kiko. So expect natin na probably ang next team fight natin is if ever na umabot tayo sa another, pero ipipilit yata ito ng Fnatic Onyx. Nakuha yung purple despite the Void Crystal na para dagdagan ng damage doon. Now finally just clearing the waves. Kelra, now, habang makikita natin items early on, ito na ating moment na either pwede maging laban, either any of which wants to mag-commit na error. Tama ba, Chantel? Oo, kasi almost full item na yung mga players natin. Actually, nakabili na nga ng potion dito si Kelra. So it's go time na talaga. Equilibrium, ika nga. Parehas sa game. Kasi 22 minutes, actually 23 minutes na tayo sa game. Take note, Jem bumili na rin ng Blade Armor. So ang pinaka-crucial dito is yung mga spells like yung Purify and even yung Petrify. Kailangan mahuli ni Jem or kailangan ma-force muna yung Purify bago magamit yung Petrify. Ang daming nangyayari sa laban na to. 23 minutes na pala. Kung titignan nyo nga yung oras, parang magsasara na yung mall eh. Sarado na yata. Sarado na pala. Feeling ko nga eh. Sarado na, best. Pero tropa natin yung mga yan. Kaya nandito pa rin tayo. Feeling ko midnight sale eh. Midnight sale, no? Shoutout pala kay Midnight. Feeling ko pwede mangyari. Kung mag-extend tayo dito, habang nakikita natin yung laban na to because the damage dealt of Super Prince and Kelra, ito yung combo na dapat talaga respeto kanina, yung lockdown na pwedeng gawing combo with this kind of composition. Yung threat eminent pa rin. Oo, may threat pa rin talaga yung Fnatic Onyx dito. Kaya super careful ang Blacklist International. Pero grabe mag-zone si Edward. Oo. Tapos kapag Gundam Zero mode naman siya. Gundam Zero. Tatlo na ka-immortality para dito sa side ng Blacklist International. Nice positioning kay Escalera and Jem. Kailangan itago nila kung saan manggagaling si Kenra. Si Jem for sure magdadragon na to in a while. Kung Dragon mo, Rentrico, combo with King Kong. And again, nakita natin kung paano na-utilize ni Kelra ang entropy para makuha ang isang objective. No, kailangan nila makita ng opening. It's the backline. Lamang yung Blacklist sa show eh. Lamang sila sa minion waves. Oo, nakaangat sa kanila. Lumagpas sa river yung kanila. Oo. So
So in a way, may advantage lang in terms of the control of the map. Napunta si Kelra. makuha nito? Gem with the Knock dragon. up! Okay, knock up. Coming out from the Lord itself. At ngayon si Haji. Mamgod. And blazing duet para kay OG dito. Tumatakbo na sila Super Prince. Si Kelra din tumatakbo. Pero boom. Napakasakit ni Yue. At kung sumigaw yung Yue Vance. At kita mo naman the massacre That's it. na ginawa ng Blacklist International. 4 heroes down. Meron pa minion wave yung Blacklist International dun sa may top lane. At pwede din tapusin ng Blacklist International ang game na to. With Gem left, Blacklist International finally getting back on their feet, taking game number 2. Reset game for Blacklist.